Nahanap na. Sabi ko gamitin niya yung akin eh. Tapos, sabi niya, Eh, nahanap pa rin. Hashtag your lifestyle change. Help with golden cancer canola ay oil. saan doon siya sa akin ah? Hans Ayaw ang A. tapon. with the powerful blend Ano, of saan ba to? retinol. Tingnan mo nga. Silky skin overnight. Sinabutahe pala ni Glenn si Kuwenche. Para yung santo niya nakay Glenn eh. Hindi. Ay, iba? Okay, first five. First five. First five. First five. Pasok. Masok. Bog, paso yung bola. Ito, official. Wait, rep. Galit ka ba, Kuya Bong? First five. Vitamor, Torres, Pascual, Martin, Kingar, De La Cruz, Santiago, Panti, Reyes, Cruz. Let's get ready to rumble. Boss, may pipitik doon. Ayun, sa gilid. Jumbo! Panty! Bigay kay Reyes! Reyes! Good for two! Nanood. Mukha ng makata ng Plaridel! Good for two! Martin! Binigay kay Vitamor! Vitamor! Binigay kay Kingart! Kingart! Good for two by Kingart! Mukha ng makata ng balagtas! Grabe! Ayos boy! Tumira! Wala! Rebound ni Vitamor! Binigay kay Kingart! Wala! Rebound ni Cruz! Binigay kay Panty! Binigay kay De La Cruz! Wala! Rebound na naman ni Vitamor! Tumatakbo na naman! Nagmamadali na naman! Vitamor! Binigay kay Torres! 3 seconds! Panty! Binigay kay Cruz! Binigay kay Panty! Binigay kay Santiago! 10 to shoot! 8 to shoot! Cruz nagtangka! Wala! Rebound ni Torres! Nag-aatang papasa! Kingart! Martin, 10 to shoot! 5 to shoot! Kingart! Good for two by Kingart! Panty! Reyes! Reyes ni Pascual! Nagmamadali si Kingart! Nagmamadali! Naharang! Panty! Wala! Rebound ni Vitamor! Binigay kay Kingart! Nagmamadali na naman si Kingart!
Pamadali si Torres. Binigay kay Pascual. Pascual! Wala! Rebound! Di Panty, binigay kay Cruz. Nagpamadali si Cruz. Cruz! Sumalaksak! Good for two by Cruz. Boss! Nakay Boss! Martin! Nag-dribble. Martin! Binigay kay Vitamor. Binigay kay Pascual. Wala! Rebound ni J.King. Panty. Binigay kay Santiago. Binalik kay Panty. Good for two by Panty. Assist by Santiago. Nice pass, sabi ng kanilang coach. Kingar. Binigay kay Boss Cesar. Martin tumira. Wala, naribaw ni Panty. Panty nagmamadali. Binigay kay De La Cruz. Good for two by De La Cruz. Torres. Binigay kay Martin. Boss Martin. Binigay kay Pascual. Binalik kay Sir Martin. Binigay kay Torres. Wala. Nariwan ni De La Cruz. Binaliwan kay Santiago. Binigay kay Cruz. Binalik kay Santiago. Good for two by Santiago. Torres. Binalik kay Kingar. Binigay kay Vitamor. Gandang peke ni Vitamor. Ngunit hindi na-shoot. Marcus nagmamadali. Binigay kay Panty. Good for two by Panty. Grabe sa takbuhan to. Ganado silang lahat ah. Umiikot si Kingar at nakakawalang foul. Who's foul? Foul number 36. First personal. First team foul. Torres. Binigay kay Martin. Nagdi-dribble. Boss. 10 to shoot. Boss. Binigay kay Torres. Tinira ni Torres. Wala. Rebound ni Kingar. Nakakuha ng foul. Foul number 46. Mandatory substitution. Anim lang kayo, boss. Ayun na, boss. 7 na kayo. Ayan si Venturina. Una. Wala. Mukhang pagod sa training si Sir King Art. Pangalawa. Pasok. Cruz. Binigay kay San Jose. Oh! Foul. Who's forward? Foul number 47. Santos. Torres pala, sorry. San Jose. Whoa! Traveling. Okay lang, Jack? San Jose? Okay, go. Easy lang tayo, ha? Kingar! Wala! Same ball. 14 to shoot. Torres. Nagay Batis. 10 to shoot. Sa Martin. Sumalaksak. Si Boss. Favorite niya yan. Good for two by Martin.
Lito. Binigay kay Cruz. Cruz. Binigay kay Lito. Good for 2 by Lito. Assist by Cruz. Batis. Binigay kay Torres. Binigay kay King Art. Kandang ikot naman nun. Pero hindi niya na-shoot. Lito nagmamadali. Binababa. Lito. Lito. Pumeke. Cruz. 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 Oh! Live violation. Red ball. Batis. Binigay kay King Art. King Art nagtangka. Wala. Rebound ni Hawkins. Nabuha ni Cruz. Cruz. Wala. Rebound ni Bitamor. Nagmamadali. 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 Wala. Naka-offensive rebound ni King Art. Counted. Who's foul up? Foul number 99. First personal. Third team foul. Libreng pagbubuslo. Wala. Rebound ni San Jose. Binigay kay Lito. Lito. San Jose. Binagsak kay Hawkins. Gandang assist naman ni San Jose. Good for 2 by Hawkins. Foul. Who's got it? Foul number 25. First personal foul. Warning for penalty. Batis. Batis. Binigay kay King Art. King Art. Binigay kay Martin. Martin. 10 to shoot. Martin. Martin. Traveling. Cruz. Binalik kay Hawkins. Binalik kay Lito. Lito. Binigay kay San Jose. Wala. Rebound ni King Art. King Art nagmamadali. Binabantayan ni Tagalag. Sinusunod na ni Tagalag. King Art. King Art. King Art. Nakakuha ng foul. Foul number 16. Penalty. First personal foul. Ano yan? Lito. Lito. Oh, traveling. Martin. Binigay kay King Art. King Art. Binigay kay Batis. Wala. Rebound ni Hawkins. Binalibag kay Cruz. Cruz. Sinalaksak. Wala. Rebound ni Bitamor. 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 Sumalaksak. Nakakuha na ng foul. Who's foul? Foul number 08. Lito. First personal. Penalty. Huda. Pasok. Cruz. Sixteen to shoot.
Cruz. Wala. Rebound ni Bitamor. Binigay kay King Art. King Art. Libre. Wala. Wala. Rebound pa rin niya. Pounded. Ayaw ang 2 points. Gusto ng may foul. Foul number 25. Nagulangan ka dun ah. Nagulangan ka dun. Boss! Libre. Magbubuslok. Wala. Dito matalon ah. Lito. Binigay kay Tagalag. Tagalag ng tangka. Wala. Rebound nino. Oh. Red ball. Martin. Bitamor. Sumalaksak. Wala. Rebound ni Torres. Binigay kay Martin. Martin. 10 to shoot. Boss Martin. Same ball. 6 to shoot. Gandang galaw naman ni Bitamor. Assist by Martin. Lito, nagmamadali ulit. Nagmamadali. Wala. Natapik ni Bitamor kay Cruz. Ay kay King Art, sorry. King Art. King Art. Binigay kay Torres. Good for 2 by Torres. Cruz. Cruz. Nagaw ni Torres. Binigay kay Bitamor. Bitamor. Binigay kay King Art. King Art. King Art. Butata. Pero nakuha pa rin niya. Good for 2 by King Art. Oras, 20 seconds. Buzzer na lang. 14. 10. 8. Tagalag. 2 points. King Art. End of the first quarter. Hola. Pasok, red team, red team. Back to the ball game. Up si King Art. Wait. Batis, pasok ka. Yan. Sa kabila. Okay? Yung Tagalag lang ang maulit. Okay. Second quarter. Pangulo. Fernandez. Venturina. Sumalaksak. Wala. Rebound ni Tagalag. Binigay kay Panty. Binigay kay Cruz. Stanley Maselman. Binigay kay Venturina. Venturina. Nakagawan. Nakay kanino? Nakay Santiago. Wala. Rebound ni Pascual. Pascual. Nagmamadali. Pascual. Pascual. Binigay kay Fernandez. Binigay kay Batis. Good for 2 by Batis. Assist by Fernandez. There's the shoot. Batis. Wala.
Rebound niya. Binigay ni Katagalag. Tagalag. Wala. Rebound ni Panty. Wala pa rin. Di na-rebound. Rebound pa rin ni Panty. Wala pa rin. Rebound ni Tagalag. Tagalag. Wala pa rin. Good for two by Santiago. Hernandez. Wala. Panty. Santiago. Wala. Rebound nino. Offensive rebound ni Tagalag. Oh. Line violation. Looking for your daughter's for steal? Fernandez. Pascual. Batis. Tumira. Wala. Santiago. Binigay kay Panty. Wala. Naribo ni Gaspar. Gaspar. Gaspar binigay kay Venturina. Sinalaksa. Gusto kay Venturina. Reyes. Reyes. Binigay kay Santiago. Santiago. Wala. Rebound ni Venturina. Venturina. Binigay kay Fernandez. Fernandez. Nagbababa. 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 Hindi pumasok. Santiago. Binigay kay De La Cruz. Oh, red ball. Venturina. Time to shoot, Gaspar. Wala. Panty, binilibag kay Santiago. Santiago. Oh, sablay. Rebound ni Gladys. Fernandez, binigay kay Gaspar. Good pass to kay Gaspar. Time out. Drive back. Back to the ball game. It's ball 23-24. Panty. Tagalog. Tinira ba? Tinira nga. Tinasa. Tinira. Binigay kay Fernandez. Fernandez nagmamadali. Binigay kay Batis. Good for two by Batis. Assist by Fernandez. Grabe yung Fernandez. Meron ka pala nun. Joke lang. Batis. Sinusuntutan. Si Fernandez. Santiago. Nagkagpapasahan. Binigay kay De La Cruz. De La Cruz. Good for two by De La Cruz. Venturina. Venturina. Pascual. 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 Who's the foul number? 46. Mandatory substitution. Substitution. Iwan mo na yung isa. Pag na-dead ball yung isa, pag na-dead ball, or pag na-ribbon ng gray. Rep! Rep! Pag na-ribbon ng gray,
palit agad yung isa. Mandatory substitution tayo. Mandatory. Pascual! Ba, shooter! Mandatory, ba't naiwan to? Okay. Sorry. Nagpapasab na kasi. Substitution tayo, substitution. Para pantay sa lahat. Si boss. Boss. Hindi, okay lang yan, boss. Mandatory naman yan. Mandatory naman yan, mandatory. Basta kung 10 kayo, palit agad sa 5. 9, labas ka. 5 tayo, 5. Boss. Sakto lang, 5 kayo, 10 kayo eh. Sino nakaulit? Kapapasok mo lang, di ba? Tapos ikaw yung isa kanina. Okay? Tama? Tama okay. na yan. May iwan naman dyan sa inyo eh. Okay, mandatory naman kasi balik talaga. Masabi player. Okay, rep. Crisostomo! Good for 2 by Crisostomo. Gingard! Wala, rebound ni Bitamor. Bitamor! Wala, rebound ni Crisostomo. Rompas! Gingard! Foul number 99. Second personal. Second team foul. Anong tawag? Side ball. Side ball. Gingard. Torres. Binigay kay Bitamor. Nabitawan ng bola. Nagmamadali ang dalawa. Cruz. Kinaliwa. Good for 2 by Mark Cruz. Gingard. Screen by Torres. Gingard. Wala. Rebound ni Torres. Defensive rebound. Binigay kay Bitamor. Wala. Rebound ni San Jose. Binigay kay Cruz. Binigay kay Crisostomo. Binagsak kay Cruz. Tinira ni Cruz. Good for 2 by Mark Cruz. Crisostomo. Binigay kay Cruz. Wow! Wrong pass. Good for 2 by Bitamor. Lito. Crisostomo. 10 to shoot. 5 to shoot.
Rebound libas. Binigay kay King Art. King Art. Crisostomo. San Jose, nagtangka, wala. Rebound ni King Art. King Art, nagmamadali. Umikot. Good for two by King Art. Cruz. Lito. Cruz. Wala, rebound ni Vitamor. Vitamor, binigay kay King Art. King Art. King Art. Wala. Oh, same ball. Same ball. Martin. Tumira. Wala. Rebound nila. Oh. Drive back. Ball. Lito. Nice steal ni Torres. Gandang steal. Binigay kay King Art. Nakagawa ni Cruz. Crisostomo. Lito. Rebound ni Tigigi Gaspar. Gaspar binigay kay Santos. Binigay kay King Art. Good for two by King Art. And the jet is still ni King Art. Binigay kay Vitamor. Vitamor. Wala. 50 seconds. Cruz. Good for two. 35 seconds. Vitamor. King Art. Oh, contest. Foul number 49. Ah? 49 ba? 49. First personal. Team foul. 20 seconds. And the jet. Chris, 3 point. 7 to shoot. 4.6 to shoot. Buzzer na lang, buzzer. Crisostomo. End of the second quarter. Ang score, 136. Thank you to all our sponsors. La Brea Private Resort, Tiny Box Cafe, Hankins Learning School, Fine Auto Garage, KS Infinity Center for Dialysis and Diagnostics, St. Gabriel, Simis Corporation, JCC Auto Garage, Gonzales Dental Clinic, Express Star, and Maryland Consultancy Services.
Ha? Pangalawa pa lang yan? Eh, sinagalan. Ha? Hindi ko na-videohan yung unang score ni... Oo, pag kumpleto, mandatory 5 yun, palit. Nanood ako Straight. eh. Kahit na, mandatory 5 yun, straight, palit. Oo, pasok yun. Mandatory 5, kahit nakasampu lang yan. Pasok nyo yan. Si Bong, galing sa loob yan eh, di ba? Bago mag-end ng second quarter, labas nyo yan. 10 kayo eh. Ay kasi papasok na siya, second. Pwede na siya fourth. Good for two by Fernandez. Same ball. Beat them on. Venturina. Wala, rebound ni Tagalog. Reyes. De la Cruz. Huli. Badi. Sinuntutan. Pero same ball. Shot clock, 16 seconds. Shoutout sa mga nanonood sa atin sa YouTube ng Santa Rita Basketball. Good for two by Venturina. Panty. Binalik kay Santiago. Reyes nagtangkala. Rebound Nino. Out! Foul number 19, Pascual. Good for two by De La Cruz. Nililakay, napira ka tapos tumakbo. Di napira ka sa tumakbo. Madaya. Good for two by Venturina. Reyes. Wala, rebound ni Venturina. Binigay kay Fernandez. Binigay kay Vitamor. 10 to shoot. Pascual. Wala, rebound ni Reyes. Binilibag kay Panty. Good for two by Kuya. Vitamor. Binigay kay Batis. Wala. Rebound ni De La Cruz. Binigay kay Panty. Kuya. Binigay kay De La Cruz. Binitbet. Hindi niya na na-shoot. Binigay kay Panty. Sablay. Rebound
rebound Nino, ni Vitamor. Vitamor, nabitawan ng bola. Nakakuha ni Reyes. Binigay kay Santiago. Santiago wala. De La Cruz wala. Rebound ni Badis, binigay kay Fernandez. Fernandez, wala. Na-rebound ni Vitamor. Fernandez tumira. Wala na naman. Nakakuha ni Badis. Tumira. Wala na naman. Nakakuha nila. Oh! Drive back ball. Pandi tumira. 3 points. Foul number 30, 46. Sorry, naduduling ako. Akin. Third personal, second team foul. Pasok ang una. Pascual, 51 seconds na lang, Pascual. 2 hinga na lang. Kaya mo yan. Wala ang pangalawa. Rebound ni De La Cruz. Binigay kay Santiago. Tinira ni Santiago. Wala. Rebound ni Vitamor. Vitamor. Nagmamadali ang pinababa ang bola. Inaagawan ng 2. Nakakuha ni Fernandez. Binigay kanino? Kay Venturina. Good throw to by Venturina. Wait, di ko alam. Pagod ka na? Ano tawag, rep? Same ball. Same ball. Proper inbound ang tawag. Same ball tayo, same ball. Okay. 5 minutes and 29 seconds in the third quarter. Tagalag, tumira. Wala, rebound ni Vitamor. Vitamor, nagmamadali. Vitamor, sumalaksak. Wala. Rebound ni Panty. Binigay kay De La Cruz. Wala, grabe. Nakagawa ni Tagalag. Tagalag ni Liap. Pasok ang Liap ni Tagalag. Mandatory substitution. Pasok ang Liap. Liap. Ano nangyari, Torres? Kaya? Natagi. Okay. Wait lang, rep. Saguli. Okay, rep. Back to the ball game. Backing arm up. Hinaaras ni Hawkins. Foul number 16. Grabe, minamantuman na si Hawkins ani Hawkins si King Art. Second personal foul on you. Sir Martin. Boss Cesar. Binigay kay Gaspar. Wala rebound ni Boss Cesar. Binigay kay Venturina. Blanca. Rebound ni Crisostomo. Binalibag kanino? Binilibag kay Lito. Blanca ni Gaspar. Blanca na naman ni Gaspar. Grabe naman depensa ni Maserman. Tapos bigla tititigan. Grabe yun. Oh, tagagaw ni Torres. Binigay kay King Art. Good for 2 by King Art. Hirap naman.
Kapag! Pasa lang pala yun kay Bong Crisostomo. Ingat! 3 points! Crisostomo! 3 points! Ba? Mukhang gantihan to ah. Ayan. Grabe, ganda ng laro. All 50. Boss Cesar. 10 to shoot. Venturina. 3 points. Grabe. Puro 3. Same ball. 16 to shoot. Tulos! Wala! Rebound nila! Rebound nila! Rebound ni Venturina! Binigay kay King Art! King Art! King Art up! Foul number 99! San Jose! Third personal! Warning for penalty! Pasok ang una! Wala ang pangalawa. Rebound ni Crisostomo. Binigay kay Lito. Lito. Binigay kay Crisostomo. Crisostomo. Binigay kay Cruz. Binigay kay Crisostomo. 10 to shoot. Grabe! Gandang passing naman nun. Grabe yung ikutan. Na hello-hello ako. Boss Martin. Binababa ang bola. Binigay kay Gaspar. Venturina. Binigay kay Cruz. Kay Kingat. Uy, counter! Who's correct? Foul number 99. Naku, ilan na foul nun. Warning for graduate. Penalty. Save ball. Up, up, up. Okay. San Jose nagtanda sa tres, wala. Rebound nila, rebound ni Boss Martin. Boss Martin, binigay kay Kingard. Kingard, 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 wala. Torres, binigay kay Kingard. Kingard, wala pa rin. Torres, offensive rebound. Good for two by Torres. Crisostomo. Lito. 10 to shoot. Hawkins. Wala rebound ni Manselman. Binigay kay Commissioner Martin. Boss Martin. Binigay kay Venturina. Venturina nagtangka. Wala. Oh, dahan-dahan, dahan-dahan. Takbo, takbo!
Cruz. Wala. Offensive rebound ni Lito. Tira ni Lito. Wala. Saka rebound ni Torres. Binigay kay Gaspar. Binigay kay King Art. Binigay kay Gaspar. Venturina. Libre. Good for two by Venturina. Assist by Gaspar. Lito. Nakakuha ni Venturina. Binigay kay King Art. Oh! Nabitawan ng bola. Drive max. Ball. "22 seconds. Buzzer na lang. 10 to shoot. Rebound ni Torres. Rebound ni San Jose. Foul number 47. 5 to shoot. Si Torres. 5 to shoot. Buzzer na lang to, buzzer. End of the third quarter. Hindi, Torres. Thank you to all our sponsors. La Crea Private Resort, Tiny Box Cafe, Hankins Learning School, Fine Auto Garage, KS Infinity Center for Dialysis and Diagnostics, St. Gabriel, Simis Corporation, JCC Auto Garage, Gonzales Dental Clinic, Express Star, and Maryland Consultancy Services. At syempre, salamat sa ating Commissioner, Boss Cesar Martin. Fourth quarter. Yabang ka lang, magyayabang ka lang. Oh, dahil ikaw ang inbounder, ayan. Oh, pwede yan. Oh, dumating si Santos. Eto, walang mandatory sa kanya. Decision na to ng team. Kasi fourth quarter na to. Opo. Kung ibababad nila yan, nasa kanila na yan. Kasi 10 lang yan. Ito lang kami may Okay? Nasa kanila na yan. Kung 5 lang, nasa kanila na. Kung paglaruin nila, nasa kanila na yan. Choice na nila yan. Maangas. Mahirap yan pag malamig. Ano, papasok? Hindi. Kami nga, kinokondisyon talaga yung body namin. Okay. Kung Choice saan na na, hindi nila kayo yan. papasok eh. Tapos, 13. Pwede na substitution naman yan eh. Pwede na rin siya pumasok sa kahit anong oras. Ang binugusto. Kulang pa isa, na Freya. Ay, pumasok, sasaktan lang kayo ni Ray Gaspar. Ano? Sabi ito. Drive back. Pasok mo. Nasaktan lang kayo ni Ray Gaspar, papasok pa kayo. Okay. Rebound ni Reyes. Binigay kay Panty. Binigay kay Crisostomo. Binigay kay Reyes. Reyes. Oh, piyak. Huli ka, Balbon. Foul number 49. Huli ka. Second personal. First team foul. King Art, binabantayan ni Crisostomo. King Art, 10 to shoot. Bodies. Wala. Na-rebound ni Reyes. Binigay kay Crisostomo. Binagsak kay Santiago. Binagsak kay De La Cruz. Good sordo by De La Cruz. Assist by Santiago. Chori, nabubuyoyo yung konti.
Bitamor. Binigay kay Batis. Good for 2 by Batis. Ilista mo na yan. Panty tumira. Wala. Gaspar rebound. Binigay kay Kingar. Kingar umikot. Nakakuha ni Batis. Batis. Oh. Foul, 0-2. Offensive ba yan? Pushing foul. Sorry. First personal. First team foul. Santiago. Crisostomo. De La Cruz. Good for 2 by De La Cruz. Dumidikit. Bitamor, nagmamadali. Binagsak kay Gatis. Good for 2 by Glenn Batis. Assist by Bitamor. Okay. Rebound ni Kingart. Good for 2 by Kingart. Time out. Drive match. Hindi, naka... Back to the ball game. Up, sino pinalitan sa inyo? Ni Santos? Sa kabila, sino pinalitan? Wala? Okay. Game. Wala dyan yan. Anong pinipiit mo dyan? Hinaan daw. Ha? Hinaan daw yung sounds. Wala. Fourth quarter tayo eh. Fourth quarter na tayo. Wala yan. Basta dumating ng fourth quarter, ipasok man nila ng ipasok yan. O hindi, nasa kanila na yan. Wala nang rule sa fourth quarter. Aldo, nasa ilalim. Nasa ilalim. Foul number 28. Nasa ilalim yung pinagsasaksakan. Okay na? Mabait mo? Panty. Wala. Rebound ni Gaspar. Batis. Good for 2 by Batis. Up. Foul number 02. Nabihit mo? Crisostomo. 3 points. Wala pa rin? Niluwa. Panty, 3 points.
10 to shoot. Panty. Still ligas pa. Vitamor libre. Good for 2 by Vitamor. Sa pa, Kuya Manny. Red. Foul. Substitution. Foul number 02. Substitution. Wait lang. Sa kabila, Lito. Sino nilabas yun? Si Panty tsaka si Reyes. That's possible. Wait lang. Okay, okay, rep. Santos, 3 point. Mukha ng Makata nagiginto. Okay. Ten to shoot. Foul. Foul number 08. Okay. Second personal, second team foul. Una, wala. Bilangan ni Venturina, rebound ni Venturina, oh. Foul number 49. Third personal, third team foul. Tira pare. Santos. Binalibag kay Fernandez. Good for 2 by Fernandez. Tumitingin pa sa bayilik. Grabe yun. Santos. Wala. Rebound ni Kingard. Kingard, nawala na naman si Fernandez. Grabe. Ngayon ako hihiling. Taunted eh. Ayoko. Sa mga nilitan. Foul number 25. Third personal. Warning for penalty. Inamo daw yung sound. Yung mic ba? Pareho. May mo? Baka yung ano lang, yung sounds, huwag ka na mag-sound sa ano. May nagreklamo doon. Ha? May nagreklamo doon. Doon po lang talaga ang po. 12 to shoot. Ten to shoot. Venturina. Oh, traveling. Santos.
Perimeter shot. Good for 2 by Santos. Get, drive mo na pare. Pare, drive mo na. 10 the ship. Good for 2 by Fernandez. Isang ilinga dyan, idol. YouTube music app, you can download the Stadium and Try ko, listen to magsapatos ako. Christian radio station. It means Ano mo na yun dyan, kaya mo gumalaw. Wala. Binalibag kay Fernandez. Fernandez. Binigay kay Gingard. Good for 2. Drive box. Loading. Maganda na po ang mga susunod na maglalaro. Back to the ball game. Pasok na. Wait lang, ref. Wait lang. Sino lumabas sa inyo? Cruz. Yung Cruz. Pinalit si Panty. Tsaka? Okay na, isa kabila. Si Batis. Sino pinalitan? Si Nine. Okay. Go. May mani tira. Pag nag-sub, tulungan nyo kami para matulit tayo. Santos. Reyes. Kapos. Last 2 minutes. Rebound ni Wasserman. Doon na pala. Yung unang shot ni Angelo, hindi ko pa na-videohan yung... Oo nanonood ako eh. Good for 2 Hindi na by nasundan. Gingard. Wala na. Ako mag-reclam. Santos. Pang Maide eh. Wala. Rebound ni Gingard. Gusto mo pa rin pag dapat to sa yung bola. Steal by Panty. Tinira ni Reyes. Wala. Venturina. Time to shoot. Good for 2 by Batis. Sa walang foul number 28. Substitution, rep. Substitution, out. Batis. Sino pa isa? Bitamor? Okay. $36.7 in the last quarter.
Pascual. Torres. Binigay kay Pascual. Pascual tumira ng pass. Santos. $13.8. Buzzer na lang to, buzzer. Torres. Venturina, good for 2. Buzzer na lang, 3 point. Pinabantay pa ni Pascual. 3.0. Okay na. End of the game. Kamayan po tayo. 5 minutes warm up na